Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Just maray hapon po sa inyong kabos, mga listeners kan DCGB as in DCGB News Online. Kumusta tabi ang sa tuyang aldaw so far? Yes, mabuhay Bert. Diyos Mabuhay. Tabi sa imo. And syempre, Diyos maraming hapon sa tuyong mga palantabay. Sa tuyong programa, every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, Usapang Pamilya, only here. So always number one, always DCGB. Always at your service. Ayan. Bert niya na hapon sa technical side, of course. Niya po si Sir Jerome Nico Martinez and Si Sir Nems Flora. ayan, Diyos maray na hapon, tabi, and mabuhay. Ayan. Diyos maray na hapon po. So far po, nag-init naman ngayon. Ano man pita. Salamat sa Diyos. Sana, iyo po. Ayun ang God po. Magayon nun talagang mga dry na dry. Ayan. Iyo po. Marirahay. Mata may pig-aabangan po baga kitang raot ki panahon na naman po sarabay naman kit po kita magpangaradji Yung Horacio Imperata, talagang nakulaw na tabang. And sa satuyang mga parantabay, pati po ang satuyang mga kaakian, magpangadji po kita na araw kay ni ugwan na naman na raot na panahon, kasusarong semana pa sana. Nahilita po, syempre sa news, subarit at tungkol na sa nangyari po duman sa Cebu and sa mga neighboring places tabaga duman. So sa tuyang mga katugangan na grabe talaga so destroso. Pero kayan Bert, ikaw pa bagang so nag-crash na helicopter ito? po, yung Oo. helicopter. So can you imagine, pero ito 7 or siyam so Pero ba ito po so oo. So maano sinda, gari pano matabang. sinda Oo. Na-disgrade pa sinda kay to. So ngan ang sa tuya again na pagirumundom na daytawi paglingawan sa araw kay ni may mga kalamidad, nakita po magpreparar. Magpreparar. Oo. Maray na po yan na nagpa-preparar. Kung pigtaran po na preemptive evacuation, day po kita magpara. Tagasampayo, kita baga, ay, kayang-kaya na yan. Kita wala baga mangyay nga, pa, karesiyan, kinangyayari. digdi sa Bicol, pirmi nga kitang pigagi ang kibagyo, kayang-kaya. Kayang-kaya, Day po oo. kita we should not rely on that na kita resilient, kayang-kaya. Day po, talita aram ko ano mangyayari. Tapos diba, dito Bert? po aram ko ano na naman po ang mangyayari. Kasaro baga po linog, linog, Diyos ko, bagyo, linog? baha. Bert, ano ang mensahe? Kita daa, sabi, magbakli, magpangadji, Ayun magbalik kay Jesus, di ba? Pero may kita magpangadji. Data po aram actually po data kaya ang data naisip kan sa tuyang kagurangnan buda kita man po mag-cooperate man kita supig po sa tuyang kalikasan o natural resources alagaan taman po. Ayan, di pagbastuson. Di Ayan. pagkurapon. Oo, yun. Yun po, tarabag-tabang po kita kasi Yun sisima po nga ang maalaga kayang kundi kita man sana po Ayan. Takong dai, kung sa tuyang inabuso, kita manggili na masufrir ka ayan, di ba, Bert? Tayo masuffer, tayo nabuso, tayo nagparatapok kita ng basura, nagpara purutol kang kahoy, and gabus-gabus na sanang pag-abuso, and syempre, kita man kaya ng masapar. Tapos turanta po ang sa tuyang mga aki to also take care of nature. Iyo. Pigtukar Kasi hindi po mawawalat baga po. Oo, kasi sarong aldaw, basta I think that was last Monday na nagtukar baga kita kung paano ang pagpadaba ta sa Kalikasan. Opo. So, dakulong kita duman na itinawon mga tips kung anong pwedeng gibuhon. So, sana po ang sa tuyang mga parents also na nagdadangog sa tuyang programa na i-share nila sa family nila, sa mga kaakian nila. Dakulaon po ang tabang kainin sa tuyang programa na focus po sa family. Ayan po ang sarap pong pwedeng ipamana tang mga magurang sa satuyang mga aki, malinig na na lugar, malinig na dagat, malinig na paros. Kaya turuan ta po sinda kitama na pag-alaga kan satuyang kalikasan. Yeah, magayon ang baga Bert, magturtindog ka dyan, maglanghap ka ng Walang alpog. So bako mga maampot na parong basura na grabe. Sa iba po ito pag iba talaga ang parong po na makulog man sa payo, Iba pollution po sa paros, sa mga tambutso. Ayan. Oo, pag naglakaw Sa lakaw ribok. ka baga dyan sa halimbawa sa boulevard. Oo, mahili mo pagka hapon or early morning, mahiling mo na sa mga daing pakiaram sa kalikasan, tapok dili, tapok duman. Wala So ano tuong tapok. nahihilig mo sa shores kang
sa tuyang dagat. Walang Imbes na kaaya-aya, bako maray. Saka gari, syempre gari pati ka na nag-walking ka dyan or nag-enjoy, marawat man ang pagmati. pati po ito pag mauran, mabagyo mailing po nindo nya on nasa gilid kang dagat po sa mga ati ano. So, po kang Lunes baga po may sabi mi very honored po kami na ngunya na Webes po sabi ko sabi mi po abangan nindo tama gayon po ang satuyang episode. Ang satuya pong guest no other than the 2025 most influential Filipino woman in the world. Magayon po ang sa iyang ang resume kaya tamang kami ni Ma'am Pita magbasa kay ni ay na resume ni kan sa tuyang imbitadong bisita po kan sa tuyang bisita ngunya na hapon. Iyo. At an sa tuyang baga birthday tema ngunya na hapon, pigpost na nga ni ito digdi sa na ngunya na Webes, ang sa tuyang tema ng usapang pamilya ay pamilyang gabay sa tagumpay, mga anak na lumaking may disiplina, ngayon ay inspirasyon. Ayan. Ayan. So, Nibig ko po ining pamilyang Inmarayon po na pamilya ini an sa iya pong mama and papa. Talagang pigtartarman po akong gariman ako saro sa indang mga aki. Yung ramdam ko si Sir, yung si Dr. Lucena, yung principal sa sa BU. So, in a bird, we are just honored na ngunya na hapon po igwa kitang very very special guest dito po sa satuyang programa. We are truly honored to have with us our special guest, Bert. She's a highly accomplished neurosurgeon from the Philippines, renowned for her expertise in neurotrauma and women in neurosurgery with over 25 years of experience. She has held numerous leadership positions including Vice President of the Academy of Filipino Neurosurgeons Incorporated, Chair of the Neurotrauma Committee for the Australasian Society of Neurological Surgeons, President of the University of the Philippines, Philippine General Hospital Faculty and Alumni of Neurosciences, and also Chair of the Philippine Board of Neurological Surgeons. She is also a skilled poet and author, having published a collection of poems like Windows to My Soul in 2018. Her work explores the intersection of science and art, showcasing her unique blend of medical expertise and creative expression. Some of her notable achievements include visiting International Surgeon Award, Women in Neurosurgery Greg Wilkins Barrick Chair, American Association of Neurological Surgeons 2016. And also international scholarship from the Turkish Neurosurgical Society and World Federation of Neurosurgical Societies in 2017. Exemplar Award from the Leadership Journey Academy of the Unilab Foundation. The Outstanding Filipino or TOEFL Award 2024 from the JCI Senate, considered as the Nobel Prize of the Philippines. Her contributions to neurosurgery and leadership have earned her recognition as one of the most influential Filipina women in the world, recently receiving the 2025 Most Influential Filipina Woman in the World Award in the Innovator and Thought Leader category for her groundbreaking work in healthcare at the Julia Morgan Ballroom Merchant Exchange Building in San Francisco, California, USA, last October 30, 2025. Ayan, welcome to po si Dr. Lynn Lourdes Lucena. Bert, gusto kong magpakpak. Sound effect. Oo. Aram mo, Bert, kay ito panadadangog ko na talaga siya na ang profession niya. Sabi ko, nori ko daw ini gustong ma-meet in person. Finally. Oo, finally. Thank you so much. Good afternoon, Doc Lynn. Good Pwede ka po afternoon muna po. mag-greet. Good afternoon po sa gabos na nagdadangog as in naka-online ngunyan digdio sa DCGB. It's an honor to be a guest here and also hopefully I can share some of the learnings that I've had for the past years, no. So dito sa topic natin na iba, medyo pinag-isip nyo talaga ako doon sa mga Nagtapos kitang advance na mas maganda na yun. Pero pero guide lang po, Doc, kasi iyo po. kung baka 2 hours ito, good for 2 hours. Pag nasasabi po talaga pong neurosurgeon, tapos masabi siya, ay mga tibayon ngayon, ay nakaka-proud Ayun talaga. na Hali ko na. Midbigtan, Haling Ligaspi, ano po. Siguro basta Bert, haluyunong ko na nadadangog si Doc Lucena.
Doc, Yeah. before we proceed po kayo itong sa mga questions bagang pinadarami po, ano po ining award na recently pong na-receive mo pa lang po? Sige. Yan, Yung influential. most outstanding, most influential Filipino woman in the world, actually it was conceived 25 years ago sa San Francisco, California. Ang founder niyan si Marilee Mondehar, and she created the Filipina Women's Network. Okay, ang basis po noon is, okay, let us say, more than 25 years ago, no, pag ginugol niya raw, sa kanya, sinabi niya po yun, ang word na Filipina, ang lumalabas noon ay mail order bride, exotic, Okay. no? Tapos yung mga hindi maganda, kumbaga na mga words. So sabi niya, hindi pwede to. Because she was already in the US at that time, no? So sabi niya, hindi naman maganda itong image ng Filipina na nakalagay sa internet. So ang aim nun is to empower yung mga next generations at makita, sabi niya nga, itong awards na to is to recognize yung community ng mga Filipina women all over the world. Nagsimula po to sa US muna, re-recognize nila. Tapos itong 16 years na to, global na, involving 33 countries, no? Pinipili nila yung mga Filipina women all over the world who have achieved my advocacy, hindi lang my advocacy, kundi na-achieve na nila yung career, whether in the healthcare, merong lawyer niyan, may may architect, may actor, may actress, no? May chef, may politician. Ngayon nga po 19 kami all over the world, representing 6 countries. So varied 'yon. Merong mga architect, merong CEO, may doktor both PhD and medical, tapos merong sa politics. So yun po. So, May iba-ibang actress din. profession. Yes po. May please just add po pala yung educational attainment po ni Doc Lynn. Elementary, Bicol University College of Education Laboratory School. She spent her high school at the Philippine Science High School. Ay, kaya naman pala. And college, 7-year intermed UP College of Medicine, Neurosurgery, UP PGH. Ayun. Yes, ma'am. Grabe, ano, Bert? Ang neurosurgery baga o neurosurgeon, gari, difficile isipon ko ano po ang kay ni Ma'am Pita, ano ba ang neurosurgeon po talaga, Doc, ano po talaga ang sa iyang function or pigigibo po? Kami po yung mga nag-oopera ng mga diseases sa utak at saka spinal cord at saka sa peripheral nerves na kailangan can be treated with operation, no? Pero nag-branch out na rin, meron kaming tinatawag na interventional neurosurgeon. Ibig sabihin nun yung mga nagko-coil ng aneurysms, yun. So minimally invasive. Minsan, dati pag nagbubukas ng utak o kaya ng spine sa likod, malalaki. Ngayon meron ng maliliit. Access namin, kaya na namin i-access ng maliliit, no. In fact nga dito sa Bicol Regional Hospital, kaya na namin pong operahan yung tumor sa pituitary adenomas ladaan sa ilong. Pero may may certain size, kailangan ma-evaluate namin. And we have done it, no. Marami na kaming ginawa diyan na sa ilong lang dinadaan, tinatanggal namin yung tumor sa ilalim ng utak. Dito pa yan, Doc, sa BRTH, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Plus meron na rin kami dyan yung tinatawag na brain navigation na kahit malalim, kaya namin i-biopsy with computer-aided na navigation, brain navigation na tinatawag. Bago yan, ano? Ngayon lang narinig, brain Maraming navigation. salamat sa administration, no, pangunguna ni Medical Center Chief namin, Dr. Eric Laborar. No. Hi, Doc Eric. Oo, Good afternoon po. congratulations. Ano pa? Yes. Napulo na pala. Ngayon ko nga narinig yun ng ano yan. So, Marami na napulo po. pala. Plus aneurysms, ginagawa din namin dyan. Yung mga spine, yung mga simula dito, Sa ganyan. mga dipisilon ang dami po, na lahat mga po. dipisilon Oo, dibuhon mga po, complicated Oo, na komplikasyon. So, pwede Halos na hindi pala. na po nagpapadala ang Bicol Regional Hospital sa Maynila in terms of neurosurgery, except kung kailangan i-coil. Pero by next year, magagawa na po natin yan. Ibig sabihin po, Doc, you are part of Bicol Regional Hospital po, I've been serving the government. 20 years pa ako sa Bicol Medical Center and lumipat ako sa Bicol Regional Hospital just before COVID, 2020. So, ako po ang chair ng ng neurosurgery sa Bicol Regional Hospital. Hindi natin, Bert, na At least, digdi ka na po, baka hindi ka nagpapanagan, Yes Doc, po. And we serve the hindi lang Albay,
kundi yung mga karatig na probinsya, no? My patients come as far as, even Cam Norte, may mga na-opera akong galing Cam Norte and Cam Sur papunta dito. Kasi kailangan ng gamit na yun at wala doon sa Naga, dito sila pumupunta. Ayan, Mert, sa mga listeners natin dyan, and also those who are watching, baka mamaya, syempre, malalaganap for those na hindi nila alam. Naku, Diyos ko Lord, baka, whoops, nandyan na, ay, very modern na pala dyan sa, sa BRHMC. Oo, Ganyan. Bicol Regional Hospital Medical Center. And we are continuously improving. Pagpasensyahan na lang po kasi ngayon medyo talagang punong-punong kami. So, ang ano dyan, ang nagagawa na namin pero medyo ang parang Stressful. nagiging balakid ay yung space. Paglalagyan sa pasyente. Kaya may expansion. lumalaki palalo siya. Damo ko po ang trabaho po kay sarong neurosurgeon, Doc, gari physical din, ano? Ay, opo. Physical naman, lahat po. Mental, physical, lahat yun. Kasi gari nagbubukas po kamo ki, ano? Yes, pero noon talagang mano-mano ang pagbukas ko ng ulo, no? Dati, when I started way back 26 years ago, na-review. Ang tagal na. So, nung mano-mano yun, manual, para kang karpintero. Binubutasan yung ulo. Talagang drill, physical drill talaga. Tapos yung manipis na saw, dan ko paano binubuksan. So, it takes mga 1 oras. Pero ngayon, meron na akong electric drill dyan sa ospital. So, 15 minutes bukas na yung ulo. Dati mga 1 oras yun. Pero ngayon, 15 or less, bukas na yun. Ayan, a very good neurosurgeon po si Doc Lynn. Pero, nabasa mo ba Mampita kasi bago, she's also a poet. Oo nga ni. Oo. Opo. Itong may published na book ng 2018. Yeah, ito yung libro ko. Ayan. Ay, mabakal kita Mampita. Siya po yung available, Doc Lynn. Actually, hindi ko pa siya nilalagay Ay, hindi sa pa pa. labas. Pero kasi nga naubos na yung first 500. Wow, So, on the second 500 na po yan. Pero ang kasi proceeds goes to the orphanages na sinusupport ko at saka yung mga shelters na sinusupport ko. Children's books din. Sa ano po Oo. ni Doc Lynn po, ano. Oo. So, ining topic ta po ngayon na hapon, pick-invite ta po si Doc Lynn bilang sarong, so, nakuha niya po ining inspirasyon na baga po siya ngayon kang kadaklan po, ano, susog ta po sa ugat sa iyang pamilya. Kaya, ang sa tuya pong enot na po, or padagos pong kahaputan po, Doc Lynn, bilang sarong kinikilalang surgeon at isa sa most influential Filipinas in the world, paano mo po mailalarawan ang papel ng inyong pamilya sa iyong tagumpay? Okay, so unang-una po, para sa akin, yung pamilya ay isang pundasyon at gabay at suporta. Yun. Pero kung sasabihin natin, I can spell family, no? When you spell family, para sa akin isang acronym yun. Ang family stands for foundation of character, no? Diyan mo nakukuha yung pundasyon ng isang karakter ng isang tao. A is abode of warmth. Doon ka rin makakaramdam ng pag ikaw ay lonely, doon mo dapat magkakaroon ka ng pag-aaruga, no? So, warmth, abode. So, M stands for miracles of love. Nandyan yun eh. So, nanay, tatay, imposible. Mga siblings, miracles of love talaga yan. And I, inspirational. Kasi, nakikita mo rin, supposedly dapat yung ginagawa ng iyong magulang at saka mga kasama. You draw inspiration from each other. And L, nandyan yung beginning ng life's beginnings, no? Life's beginnings, nandyan talaga yun. And Y, yung family, it's yours forever. Kahit itakwil mo yan, pamilya mo pa rin yan. Yours forever yun eh. Yan ang binigay sa'yo ng Diyos. Yung family mo na yun. So, for example, just illustrating, no? Paano ako sinuporta ng pamilya ko. So, maraming tumutol po nung papunta na ako ng high school. Kasi Manila yun eh. Tapos, simula sa bishop ng Albay noon, si Bishop Sanchez noon, naging cardinal siya. Tinututulan yung magulang ko na padala ako sa high school kasi Manila nga, babae. Tapos straight out of elementary. Pero yung since yun ang gusto ko, tapos mami ko, very supportive si mami. So talagang pinadala ako doon. Nakapasa kasi ako and everything. So pero every month nandun siya. So, sa una talagang binibisita ako nagbabas. Bus lang yun. Nagbabas tapos never fails na sumusulat ang nanay ko. I still have kept some of her letters, no, from high school. So, yun.
Grabe Ganon yung po ang sakripisyo. pamilya. So, ito pa talaga nag-excel na pala si Doc. Ano kasi Philippine Science High School. Manila pa po ito. Ano, wala pa ka ito sa Bicol. Wala pa. Main campus po yon, yung Philippine Science High School noon, iisa lang. So talagang kapag nakapasa ka doon, Bicol University yung laboratory po, sila yung ang taas ng nakapasa noon. I think 13 kami noon. Dahil din sa, ang gagaling din ng teacher namin, sila Mr. Moniz. Yun. I remember. Ceremonies. Oo, Opo, kasi yung matibay sa brother math. ko na si Choi, yung guest natin Ito. dito, si Choi Nasegi. Yes. Oo. Nakawakan pa siguro. Diba? Nag- Sila Mr. Moniz, Opo. sila, yung auntie ko rin, si Miss Lucena, yung kapatid ng dad ko. So, math teacher yon. Tapos si Miss Andes on the other Mga side, matibay si Ma'am talaga. Flor Jenkins yon. Opo. So, mga veterano pero talagang sobra kung Very restricted pati mga yeah, they teachers. imparted their wisdom and their learning really generously to us, and siguro yun. Dako lang bagay po. Nagtiyaga ano. talaga Baka same sila sa- elementary school po kamo ni Ma'am Pita. Iba po? Ay, ako sa Libon ako. Yung Ah, tutong ko Libon. na si Choi Segi, nag-graduate sa Eliseo. BU. Tapos Segi? nag-Philippine Science High School Tama, din. kilala ko siya. Yung nag-work ako at that time sa Bangko Filipino. Nag-visit ako sa iya. Iyo, sa Philippine Science. Nagtatawa ng allowance pero may libre din naman lahat. Oo Parang- nga po. oo. Ganon. Scholar ng bayan po, if ever ikaw pag Philippine Science High Opo. School. Pero grabe ang sacrifice na Yeah. can you suka po ngawa na can you imagine na Yeah. tapos pa lang ng elementary tapos masaulo na. Tapos so, ito Yun pang na nga. panahon ito na bihira pa ang mga puro flight pa nga. Wala. Bira yung flight. So talaga nagtatsaga ang nanay ko noon talaga mag-bus. At saka So, yung bus may talaga yun. magkapasiring doon. Opo. Grabe, awot. Aray, Ang yun, surat, Tapos, one week. yun, One lalakarin niya yun. Pagbaba doon, maglalakad yun, papasok doon sa Ay, yung sa untot campus. So, dala-dala, ang dami sige. niyang bit-bit. Kasi, yung iba ring mga kaklase ko na from Bicol University, yung mga, kumbaga naging close na rin yung mga magulang na papadalahan. Ako yung part, naglalakaw ako ito. Hali ako sa bang nakahilisyo sa kumakatakot. Grabing awot. Gari. So, can you imagine yung sacrifice kang parents? And of course, ni Doc. Ni Doc Lin. Opo. Sa likod po ng mga parangal at karangalan, ano po ang pinakamahalagang aral na itinuro ng inyong mga magulang na dala nyo hanggang ngayon? Para sa akin po, 3 D yun. No? Tatlong di naman. Ang una po na aral ay Diyos, yung paniniwala sa Diyos. Kasi yun yung nagbigay ng magikang mapagmahal, no? And hindi ka mawawalan ng pag-asa. Pangalawang D is disiplina. No? Discipline that gives you the character and resilience that you need, and also the courage later on to face anything in life. And pangatlong D po yung dangal. Hindi mo pagpapalit yun kahit ano pa. Integrity, honesty, that will make you face challenges kapag yung dangal mo hindi mo at prinsipyo mo hindi mo pagpapalit. So yung 3 D po na yun. Very poetic po talaga si Dr. Ayun, kaya Masumbag ako po. Ano mag-work magayon? ako pagsusurat ko dito sa family. Bigla pa kaming nakakuak. The 3 Ds, Diyos, Diyos, discipline, and disiplina dangal. at dangal. Yeah. Mahiling po nito sa screen. Pareho kami ni Ma'am Pita busy magsurat. Pagsusurat. Lahat po Ayan. kasi yun, nandun na, lalabas na yung pag, Oo. yun ang inimpart sa inyo, which is yun naman po talagang binigay sa akin ng magulang ko. Yung mga ganyang lesson. Ayan. So, Bilang sarong doktor po, Doc Lin, siguradong napakaraming sakripisyo ang ginawa po ninyo. Paano ninyo napapanatiling buo at balanse ang inyong buhay bilang profesional at bilang anak? Okay. So, bilang anak po, no, talagang grabe yung pinagdaanan ko rin simula nung lumabas ako sa high school, no. So, tapos, lalo na po nung nasa Philippine General Hospital na ako nag-aaral na bilang cirujano, tapos later on, neurosurgeon. So, in one story, in fact, sakripisyo, no, ang pinag-uusapan natin. Dumating si mami at daddy po doon to magse-celebrate dapat ng 25th anniversary nila. So niyaya nila akong lumabas para kumain lang sa labas. Bawal. Hindi ako pinalabas ng buong team kasi ako po yung duty. First year ako noon sa surgery. So wala talaga. So dinala na lang talaga nila ako ng pagkain. So ang mga sakripisyo na is mamimiss mo talaga yung oras na kasama yung pamilya mo. So paano mo yun mapapanatiling balanse? Wala, yun na nga. So both sides mag-e-effort kayo. So for example po, one time din, dumating yung mami ko. Kakatapos ko lang mag-opera for 36 hours. So, para akong zombie nun. Pero talagang gusto kong makita si mami. So, bumaba po talaga ako. Tapos, ganun, kitang-kita niya siguro pagod na pagod ako. Pero wala. Yun, I wanted to see her. So, kahit hindi ako magpapahinga pa or something, yun.
Tapos, ang mangyayari po nun, paano mo mabalanse? So, sabi ko nga, naging factor yung gusto ko nang bumalik sa probinsya dito sa Bicol and to be with the family and serve because pinili ko ang neurosurgery. Hindi ko naman po siya gusto nung una. Thoracic and cardiovascular surgery sana ang gusto ko. Pero dahil po mas mabilis akong makakapag-establish at pwede akong mag-opera kahit mag-isa, kaya neurosurgery na yung pinili ko. Kasi kaya akong bumalik sa probinsya kahit mag-isa. So, yun po. And so, also, paano mo mapapagbalanse? Siguro prayers, connectivity with each other. Noon, wala pa eh. So, sulat lang. Pero later on, yun na, binalanse mo na para to spend more time with them when you're already there. No? Yun. Sulat. Kahit Wala pa long kayong distance. cellphone. Wala. Long Wala pa distance cell- sa Matel ko. Wala po. Ano daw? So, and nung kaya ko na, kung anong gusto ni Mami nun, sasabihin niya, gusto mag-pilgrimage sa Lourdes. O sige, pupunta tayo. Yung mga ganun. Yun na yung kailangan mong Banding. i-ano yung kung anong gusto ng nila Mami at Daddy. Ayun po. Sa ano po, sa hilingin niyo po, ano po ang pinakamahalagang disiplina na dapat ituro ng magulang sa kanilang mga anak para maging tagumpay ang buhay? Unang-una po, sa ngayon, no, sa nakita ko, no, kasi ako po wala namang sariling anak. Pero ang nakikita ko, ma-impart ko po sa inyo is nakita ko yung anong binigay sa akin ng nanay at tatay ko, no. Yung pagmamahal na talagang nandyan, todo suporta. Tapos, at the same time, sakripisyo. Ibig sabihin, hindi po nila ako talaga pinamper na yung ibibigay lahat. Ibig sabihin, kailangan pagtrabawin mo at pinakita po nila sa akin paano mo mabavalue yung ng tama. Bibigyan mo ng value yung mga things beyond, no? Ibig ko sabihin, parang hindi mo siya sasabihin yung material na bagay lang ang may value sa iyo. Beyond material things, mas may value yung pagiging together, no? Pagko-communicate, yung respeto, yun. Tapos at the same time, kailangan pinakita nila sa akin na yung value ng work, value ng trabaho. Kasi hindi ka pwedeng maging masaya nang hindi mo pinagtrabawan din yun. Yan. Yun. Oo, pig-value yung lahat. At saka yung mga ginagawa, all Kasi the sacrifices. the more mong mabavalue kasi may binigay ka. Yeah. Yun. So love and sacrifice. Balanse. So it's a Love and balance between love and sacrifice. sacrifice. It's a balance between joy and pain. Yun. Kasi hindi mo maaalis ang trabaho sa buhay. Hindi mo maalis ang sakit sa buhay. There's no such thing as a painless life. Oo. You're Nandyan dead. yan. Kung wala ka ng pain, you're already dead. Yun lang yun. So Yeah. talagang we Yun all ang go mahirap. through that. Oo. Lahat naman. Kailangan i-accept natin kasi pag pinaghirapan mo yun, mas mabavalue mo. At the same time, mas masarap bagay yung pakiramdam. Opo. No? Sabi nga, you have to Mas go out of your magaan. comfort zone Oo. din. Tama Isa yan pa po. yun. Oo. Sabi talaga, Doc, na, anon mo yan, grabing pinagalan ko yan. Iyo. Padabaon mo yan. Tapos at the same time, importante rin yung maging self-aware yung bata, no? Sa sarili niya rin, yung true worth niya. Kasi pag hindi niya rin na-appreciate yung true worth niya, paano rin siya makakapagmahal sa iba? Kailangan mahal niya rin sarili niya. Dapat. Ayun, magayon po ang sa tuyang discussion ngayon na hapon. Kaiba po si Doc Lynn Lucenas, ang 2025 most influential Filipina woman in the world. Mabalik po kita pagkatapos kan magkapir ang pagirumdom. Ang oras po niya to alas 2:32. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Bawat rin, bawat tahi, walang sablay. Sa Harping, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. ATF Sublimation, Heat Press
kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay. Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. Ayan, we're back po sa Usapang Pamilya. Kaiba po si Dr. Lynn Lucena. Okay, mabuhay again and we're back. Digdi po sa Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays. 2 to 3 with Bert and Pita. And of course, ansto yung very, very special guest this afternoon, si Dr. Lucena. And kay Ribata sa technical side again, Bert, sina? Sir Nance Flora and si Sir Jerome Nico Martinez. And happy birthday po, Josa Casey. Ayan, happy birthday si Josa. Ayan, Bert, sa mga sinurat mo, day paglingawi ha. Opo. Pinili ko nga ni kay Doc yung family, Foundation of Church, A, yung Abo daw, and M, Miracles of Love, I, Inspiration, L, Life's Beginnings, Y is yours because family is yours forever. And Bert, exams natin, ano bang 3Ds 3Ds. na tinaraw mo? Diyos, disiplina, at Dangal, ayan. Thank you, Doc. At least 3D. mo kaming sa mga nagkakaurupudan. Baka makaputong kita ka mga bagong tune-in pa lang po digdi sa DCGB as in DCGB News Online po. Ano? Ayan. So, Ayan. nakulong po kami nauukudan. And ma-shoutout kita, Bert, this Sige po. afternoon. Sir King Reginaldo, Ayan, Sir ang Michael mga Andes from regular. Baquiron. And of course, the Gonzaga family, they're also watching and listening sa satuyang programa. And si Jerry Segovia, yung ang sa Kuyang Kabas sa Bicol University, batch 75, mga senior citizens na mahilig magsine. And of course, dyan sa Libon, yung mga friends ko, sina Veron, si Divine, and si Malek, si Pida, and also the Saison family sa Ginubatan also. And si Luan sa Switzerland, and si Paul sa Cebu, Pau, take care of yourself. And of course, Angela, they're watching also sa Kagsawa. Hello po sa Indo Gabos, mabuhay. Ito po, next question po tayo, Doc. Ay, Doc, Shout Shout out ko, syempre, tingin ko si Daddy, Daddy nakikinig yun. Ayan si Sir. Sir Hello, Romeo Daddy. Villaranda, ang cousin po ni Doc. Tapos sa sister ko sa BPI, si Thea. Manager Thea Oo. from BPI. Ayan, Just sa now. batang po yan si Sir. Sabi ko, Sir, good afternoon po. Mabuting So, sila yun. pareho. Sila actually Gabos. Oo. And of course, to my Bicol Regional Hospital Medical Center family. Ayan, good afternoon po. Sa mga healthcare workers natin and everyone in the who labor
day in, day out para naman sa lahat. Ayun po, ano, Mabuhay po and thank you. ang sitwasyon na, ba sa ospital po, ano? Talagang, grabe grabe na. may ano? lalo na dyan sa HRMC, na grabe. Dok, ano po ang mga hamon na sa imo pong hinarap habang inaabot ang iyong pangarap? At paano po nakatulong ang pagpapahalagang pampamilya upang mapagtagumpayan ang mga yon? Okay, so yung mga hamon, no, unang-una po, nung dumating ako sa Maynila, so iba yung environment talaga, no? Taga-probinsya. So, probinsyana, so bagong salta. Opo. Habang nandun ka sa isang environment na ganun, so marami rin akong kaklaseng taga Maynila, di ba? So, iba-iba talaga yon. Ang challenge doon is, makikibagay ka ba para i-adjust mo yung sarili mo, or you will just be yourself, no? Yung talagang paano ka, ako si Lynn Lucena, ganun. Paano ka dapat nila makilala? So parang ganun po yung naging challenge doon, na hindi mo pwedeng ibigay yung ikaw mismo sobrang mag-adjust in a way na nawawala yung personality mo. So kung ano yung tinuro ng pamilya mo, yung pundasyon mo, yun pa rin. Ganun ka pa rin. So they have, in a way, dapat lahat naman mag-a-adjust towards each other. Kaya nag-gravitate ka towards friends na ganun din yung halos mindset, no? So at the same time, yung self-worth and dignity mo, hindi mo rin i-give up yun. So yun yung challenge doon. So yung nagkaroon ako ng roommate, no, na parang sabihin na lang natin po na may sakit yung roommate ko na yun kasi I stayed in a dorm. So ang storya nun is may kinukuha siyang mga gamit. So, ang sakit nun, ang tawag doon, kleptomania. So, ang nangyari nun, hindi alam na siya yun. So, pagdududahan lahat kami doon. So, kasama ka sa pagdududahan. Pero ako parang alam ko nang siya, pero ayoko siyang ituro. So, nagdasal na lang ako na sana magkaroon na ng kalinawan, etc. Na sana in the end, the truth will come out, no? So, in a way, na-find out pa rin yun. So, parang nawala. Kasi parang ina-isolate ikaw yung pinagdududahan. Parang ganun. May mga ganyan ba? May mga kwento. Yun ang isang challenge, no? Hindi ka dapat padadaig doon sa mga rumors kasi alam mo dapat yung self-worth mo and dignity. So you hold on to that, no? Kasi yung foundation ng character mo importante. Ang second challenge is mainly dito na. Nung bumalik ako, no? At 29 years of age, female, tapos neurosurgeon ka. Maraming hindi naniniwala. Magpapa-opera ba sila? Sino to? Pa-opera ba kami dito? Sa payo pa. Parang, mayroon. Ang dami nagtatanong sa akin noon, ilan na ba nagawa mo nito? Diba? So, paano mo yun i-break? Parang yun po ang nangyari na challenge sa akin. I had to break that glass ceiling para pakita nila na capable ka. Kasi ako naman ang I possess the knowledge, no? Ito ang inaral ko for several years. So, gusto kong ibigay. So, nakita naman, in the end, paano mo mako-conquer yun, no? Pakita mo rin yung sincerity mo. Kasi, nandyan sa'yo yung kapasidad, eh. So, kailangan nun, ibigay mo. Makikita rin ng mga pasyente kung sincere ka, eh. Nakikita nila yun. At the same time, so ang lessons doon, value of honesty and integrity, and yung self-worth mo, hindi mo siya dinidegrade yung sarili mo. At the same time, yun na nga, yung faith, hindi nawawala. Bert, Si istorya ba? ka naman. May istorya baga po, Doc Lynn, may istorya baga po. So, pangpera mo ngayong operasyon ini first. Yun na nga, nakakatawa, di ba? Paano masasagutin yung mga ngayon? So, dapat, alam mo, hindi rin tinuturo yun sa amin sa UP dati. Isa pa, hindi rin tinuro sa amin paano talaga magdamit bilang doktor. Ang usual get-up ko noon, nakamaong ka, naka-rubber shoes ako noon, tapos t-shirt, tapos white coat lang. Tapos, kasi on the go ka lagi. So, yun. So, hindi ka pa itsura. Ito parang nagpunta lang sa palengke. Ikaw kayo mga tao na gari, i-judge ka tulos. Yun na nga. Ano. So, Oo. siguro, Yeah. Ay, yung yan, ano? Oh, doktor nga yan. Yung baga, ano? Tapos, at the same time, nandyan yung family mo pag kinukwento mo. Kasi sino naman ang susuporta sa'yo? Minsan, yung mga hinaing mo, no? Kanina mo i-share sa family and usually sa friends, yung mga naging friends ko sa ano, ganyan. Yung direction nun, paano mo i-direct sarili mo na hindi ka maging mayabang, hindi ka naman maging sobrang na-depress ka kasi walang naniniwala sa'yo. Kailangan mong to forge forward eh. Yung courage to show yourself talaga. Oo. Bert, nagsurat ako yung sinabi ni Doc, yung self-worth and dignity. Ayan, sincerity, and of course, yung integrity.
dapat ipahiling mo yung sinseridad sa mga pigigibo. Yan, Bart, nagsurat naman ako, nagsurat ka. So, mga yun, mga Bart, ang nakukuwata hindi kay Doc. O yan, sa mga, I'm sure yung mga nagdadarangog dyan sa tuya, dakol ka mong pwedeng gibuhon nito sa mga kaakian. Yan. Ngunyan baga tabi, Doc, sa panahon ngayon ay maraming kabataan na naliligaw ng landas o maraming sumuko. Ano pa ang inyong mensahe sa mga magulang na gustong itaguyod ang disiplina at tamang value sa tahanan? Okay, so unang-una po, start them young, no? Importante yung formative years pa lang, pakita mo na yung pagmamahal and pakita mo teach them obedience and respect, no, for all things, good manners. So ang Japan, alam niyo po yung Japan, 'di ba? Hindi sila nagkakaroon ng yung lessons nila at the very first formative years ng beginning pa lang is more on good manners and right conduct. Yung respeto sa mga nakakatanda, respeto sa lahat ng bagay, no, lalo na yung mga life forms, no, yung mga ganon. At the same time, yung adolescence, kung minsan, kunyari, sobrang busy, no? Hindi nyo na masyadong natutukan, iniwan nyo lang sa yaya or something, no? Adolescent, nandyan na yun. Ako, nandyan na yung medyo sakit ng ulo talaga kasi may sarili na silang isip. So, anong gagawin mo doon? Susuportahan mo pa rin sila. Pero, at the same time, you make sure na makita nila yung sakripisyo, at the same time, love ninyo, and do not look away from the errors. Ibig sabihin, bilang magulang, sabihin na natin kung yung anak ay nalulong sa isang masamang bisyo, huwag niyong itago. Huwag niyong ipapawalang bahala. Lalong magiging masama yung ganun kung hindi niyo i-address yung problema diretso. Yun ang mangyayari po doon. So, you need to bear responsibility, both kayo, kasi kayo magulang. Hindi pwedeng sabihin niyo, kasalanan niya yan. Hindi. You need to bear responsibility also kasi kasama ka doon dapat sa nag-foundation ng character eh. Tapos at the same time, yung anak, huwag mong sisihin na, kasalanan mo yan. Hindi. Lahat kayo, pagtutulong-tulungan nyo, yung suporta, tapos yung courage to rise up beyond nung mga ganitong pagsubok, no? So, I think malaking bagay pa rin yung prayers and faith, no? Lagi. Sa tingin ko, sometimes pag wala ka nang nakikitang pag nagdasal ka, pag naniniwala ka, yun, makikita mo yung landas, yung light. Na-enlighten. Parang si Saint Monica, naalala niyo yung kwento ng Santa Monica, si Saint Augustine, as a young man, di ba? Sobra siyang mabarkada, etc. Pero dasal siya ng dasal, tapos nagbago siya, naging santo. Yun. Sabi Doc ni Ma'am Tess de la Torre Marchan, tama po yan, discipline the children while still young. Maliliit pa, lumaki silang disiplinado. Yan, tama sabi ni Doc na dapat maging kung may nagkasala o kung may nabisyo man, na dapat day pagpabayaan, na day pagbasulo na syempre yung family partly to blame din. So, ang iba kaya pigtatago, ganun susupgan na wag nilang iisipin yung sasabihin ng ibang tao lagi. Oo. Ang isipin nila yung kapakanan ng anak nila. So they need to address it. Tapos kailangan mag-usap, may communication between the magulang and the anak. Kasi pag wala ng communication, ayaw na magsalita yung bata. Mahirap yun. Then you need to, lalo na kung mas mabigat na, lalo na kung may mental health problem, kailangan nyo ng professional help talaga po. Hindi nyo pwedeng itago yun. Mas maganda talaga. Ang iba kaya kasi may mga gamot na para dyan. Yan kasusubgan niya sa syudad. Makasupog niya sa tuyang family na araw niya kainiyo. Bako tama na araw kayo na thinking. Ano, Doc? Ang depression po is sickness, just like diabetes or mga cardiac sicknesses, no? May gamot po yan. And yung depression and mga mental sickness, no? Yung talagang pag nakita ng psychologist or psychiatrist na merong diagnosis na ganun, may gamot po yan kasi may basihan po yan sa kulang na dopamine, yung depression, yung mga ganyan. Sa neurotransmitters. So may gamot po yun. Ayan po, sa mga nagantabay gilin sa tuya, magdangog po kamong maray kung araw kaya na igwa kamong problemang araw kaya, day po ipagtago, maging open ka muna. Kung dapat darawon sa doktor, darawon niya sa doktor. Day po kamong makasupog sa syudad. Pag-uuro na kita, si say po ang magsasuffer kaya. Yes. Issue So, pa rin. Suaki, lalo na Tsaka suaki. ikaw, bilang magulang, masakit Ayun po. sa'yo yun eh. Makikita Baga. mo yung anak mo nagsasuffer. Bigyan mo lang nakasusupgan, ilingon mo, kamo nagsasuffer. Nailing ko po, Doc, sa difference kay itong tutok talaga sa aki, na especially ito baga mga special child or PWD na
pag pigtutukan mo talaga, nag-develop din, Nag-i-improve sila. nag-improve. Nag-i-improve po sila. Yung mga tinatawag nating autism spectrum, marami po doon na functioning. So, depende rin yun sa pag-alaga. Tsaka may mga special classes na po doon. Humibid po akong autistic, naging doktor. Tignan mo. Kasi high functioning autism yun. Yun po. Kung babalikan mo po, Doc, ang sa imong kabataan po, ano po ang mga simpleng gawain sa bahay o ugali na tinuro po sa imong na Doc Au na naging pundasyon ng inyong tagumpay ngayon? So, masasabi ko na lang na simple para sa akin, no? I mean, the way I lived it, simplicity of life where love abounds, no? So, at the same time, we had the freedom to play. Naglalaro talaga kami noon sa labas. So, sorry, pero yung two things ang ano dyan. My good and bad, actually, yung pagpasok ng internet and connectivity, no? So, ang nangyari noon, yung physical, unless yung parang paglalaro mo sa labas and interaction sa labas, mayroon kaming ganyan. Tapos, at the same time, marunong ka dapat gumawa rin ng household chores. So, nung dumating na ako sa high school, marunong ako maglaba, marunong ako magplancha, no? Mahina lang ako magluto. Pero marunong naman ako magsaing. Tapos, ang importante doon is you bear responsibility din. Yun ang nakita ko rin. Kasi pag may pagkakamali noon, pinapalo ka. Pinapalo. So, naranasan ko yun. Pero, ang pagpapalo ng magulang noon is born out of love. No? Para, para rin yung ang diamond po, no, hindi naman po yan namimina na diamond na as is, no? Ano yan, carbon-based yan. Pag nakikita mo, maitim yan and everything. Pag pinalish na lang yan at so ang pagpapalish na yon is through fire. So, paano ka magiging diamond kung hindi ka ipapolish at the same time, isi-set, kumbaga dadaan ka ng apoy, no? So, yun po yung disiplina. At the same time, ang masasabi ko na lang is, yung prayers gives you always hope din. So, during that time na sa kabataan, nung sinimulan kaming tinuruan nun. Si Ma'am Au kasi is lector commentator po, lector tapos si daddy mo po, lay minister. Apo. Ako, pig-imagine ko kaya si Doc na sabi niya kang aki pa siya. Pig-imagine ko lang si Doc na sugari perming nag-aadal. Oo, kasi Ay, dai. So, neurosurgeon. nagkakawat din. Okay yun. Pero yung Daimat very palagi. good kasi nagtatabang sa mga chores, may Oo, mga responsibilities. Oo. Actually, na-remember ko noon si Lolo, mahilig yun ng comics baga po. Hindi ko alam, meron pa bang comics Wakasan. ngayon? Aliwan. Ay, nako, Aliwan, yung lahat, yung Pinoy. Tagalog comics. Tinatago niya yun kasi alam niya, pag magpe-periodicals kami, minsan may bago siya, hindi ko yun mabasa, hahanapin ko yun. Tapos, para sa akin kasi, parang, ewan ko, no, pag nabasa ko na yun, parang na-relax yung mind ko. Ang bilis kong ma-pick up yung lahat ng kailangan kong i-memorize. Parang ganun. So, pag inaral ko siya, pag binasa ko, Discuss na. okay na. So, parang balancing ganun. So, yun. Tapos yung household chores, kaya tuwang-tuwa rin ako noon kasi ang lola ko magaling sila magluto. Naalala ko yung 'di ba nagluluto pa, nag-uulog-ulog kay lahat 'yun, tumutulong ka doon, mag-prepare ng lalo na pag mag-fiesta noon lahat. Oo, yun. Ayun. So, na-imagine ko, sabi ko, di ko na-imagine si Doc na din sa house. Sa So, naghugas house, ka rin kay plato. Marunong ako hanggang ngayon naghuhugas pa rin ako ng plato, hindi pwedeng hindi. Naglalaba din siya. Sabi ko, ako nga ni Doc, Marunong ako hindi maglaba. ko sana sa iraro ang kamot ko, tiri ko. kahit maong pants kaya kong labahan noon nung high school ako. Ayan, I can relate, Bert. Ako kasi makulugan baga tabi Doc pag nagkakarulugan ng kamot. Para Pagkalalaba. pag washing machine po kayo ito, Wala. Washing machine ni ang Wala. kamot. Ayan. So sabi ko nga, yun siguro yung ugali. They did spare the rod sa akin. So, pero pagkatapos nun, pakikita naman nilang mahal ka nila. So, yun. Sabi nga ni Doc, yung yung discipline para out of love. Oo. Love yun. Oo. Kung day kay disiplina, ano kaya ang nangyari ngunyan kung kung day yung pigpa-asu discipline at that time. So ano yan po, Doc, bilang isang Filipina achiever sa mundo, paano nyo dinadala ang kabutihan at mga halagang Pilipino sa iyong profesyon, sa ibang bansa o sa inyong mga pasyente? Okay. So first of all, yung parang since doktor po ako, ang nasa dinadala ko lagi is service above self, no? Sinasabi ko rin sa mga residente ko yan, you are not a doctor for the money. You are a doctor to serve.
Yun po yun, no? So, whether dito yun or sa ibang bansa, ganun yun. So, that's why po kapag nagkaroon ako, nandun din ako sa mga pagpupulong, alam din nila yun. Kasi pag nag-usap-usap kami, may mga parang mga missions, ganyan yun. So, at the same time, sa ibang bansa din, kailangan meron kang Pinay power. Yung parang pinapakita mo yung being Filipina and Filipino, no? You bring the character and yung integrity ng bansa, no? Pinapakita mo yun. So, for example, sa mga meetings, sa international meetings, I show up around 30 minutes early. I never, lalo na po sa mga pagpupulong, hindi pwedeng late, no? Tapos at the same time, pag sinabi nilang you are speaking for 10 minutes, I make sure that I finish before 10 minutes. So, ganun yun. So, you value and respect others, no? And at the same time, yung culture, pag nagsispeak po ako, usually I wear Filipiniana, no? And at the same time, yung yung parang ugali natin, I bring pasalubong. So, lagi nila, oh my God, Lynn, why are you bringing this? Pero tuwa sila. So, alam nila. Ganyan talaga tayo mga Pilipino. Oh, tapos syempre pilinat lagi. I love bringing yung Bicolano natin, pilinat to. Yun. So yun po yung pinapakita ko doon sa ibang bansa. At sa mga pasyente ko, ang pasyente ko naman sincerity and empathy. Yun ang importante sa kanila. Kaya pala nahilig ko duman sa picture ni Doc Lynn yung pag-receive niya para naka-Philippines. Ay. May mga pagkakataon ba, Doc Lynn, na ginamit ninyo ang inyong pananampalataya bilang sandigan sa mahihirap na desisyon, dipisil o operasyon sa inyong profesyon? Yeah. Ever since po, tinuro yun ni La Mami tsaka Daddy, yung Lord's Prayer. Siyempre yun yung pinakauna, no? Yung Our Father. So, later on, yung Holy Rosary. Lagi ako may dalang rosary. Tapos yung dedication sa Holy Mass, lalo na pag Sundays. So, nung dumating na ako sa Manila, no? Philippine Science, na-involve po ako sa tinatawag na tulong-dunong. Kasi every Sunday, nagmimisa doon yung mga pare galing Ateneo at nakikilala ko. So, kasama yon parang naging formation din yon. Nagtuturo ako doon sa mga elementary. High school ka, nagtututor na ako sa mga elementary sa Pag-asa Elementary School sa likod, no? So at the same time po, parang yung faith na yon made me stronger, lalo na pag may mga problema yung pasyente. So yun po yung dinadala ko rin yun kapag nakikiusap ako sa mga relatives, no? Sinasabi ko sa kanilang, I'm just an instrument. So I'm here to help your patient, but everything else is from God, no? My talent also is from God. So sinasabi ko sa kanila rin yan, and I pray before any operation. At the same time, dati, nung nandun din ako sa PGH, lagi akong tumatakbo sa chapel doon para magdasal. Tsaka kahit sa travels ko po, kaya hindi ako takot mag-isa mag-travel kahit sa anong sulok ng mundo. Kasi alam ko, hindi ako nag-iisa. Nandun lagi siya. Magayon na ng niya, magayon na. Grabe po ang sa faith niya, Oo, yung faith. spirituality po, Para ginamit lang siya, Yes, instrument ni Lord. That's why also, when the patients trust you, alam nilang gagawin mo lahat, no? More than 100%, pero they will pray to God. Kung ano man yung outcome later on, kasi hindi mo maaalis pa ang death in any way. I need to tell them that that is a possible complication lagi. Dili kita kay Dr. Lynn, tama pa yung nangadji ngayon. Ayan po. At pinapanghuli, ano po ang iyong payo sa mga kabataan na nangangarap maging matagumpay, ngunit minsan ay nawawala ng direction or discipline sa buhay? Okay. So, ito lang po masasabi ko, no? You are unique. Nag-iisa po lang kayo sa buong mundo. Never compare yourself with anyone. So, yun ang problema ngayon sa sobrang internet. Pag nakikita nilang mas maganda yung iba, so parang na-insecure sila. Hindi. Meron kang sariling worth, meron kang mission, God gave it to you. And God created you in His likeness. So there's something great in all of us. So never lose hope. Avoid too much screen time pala ha, kasi nakakaano po yun sa nakakasira ng mata. At the same time, yung mga pwedeng mag-seizure, nakita ko na yun. So be sure to read books. Mahilig ako pa rin sa physical book. Appreciate art and music, no? Listen to your parents and respect them. So ito po yung parang speech ko rin doon sa Outstanding Filipina. So sabi ko sa kanila, kasi 10-word speech, no? Sabi sa akin, dream big, grow strong. Love /God always, create your own song. So, didadagdag ko rin, follow your mission.
So lastly, ang sasabihin ko lang, what do I wake up for? Tinanong ako, bakit anong ginigising mo sa umaga? So ito po, na acronym nun, GRACES, no? GRACES. G is for gratitude, laging magpapasalamat. R is reconnect, renew, reconcile, respect. A is achieve. Achieve mo yung mission mo, hanapin mo lang. And appreciate things. C is charity, which is actually love. E is enjoy small things. I-appreciate nyo talaga yung maliliit and elevate it, no? Hindi pwedeng, maliit na bagay yan, hindi. Lahat, pag gumising ka sa umaga, nakita mo yung sunrise, appreciate it, no? And enjoy it. S is always share. Kapag may blessings kayo, share nyo. Kasi babalik 100-fold more than. Yan ang promise, lagi ni Lord. So magayon nun, Bert, nakulong kitang naupudan, nakulong ako sinururating. Ako ma-review ako po. Doc, last question, Doc. Paano mo po pigagamit yung pagiging poetic as a doctor? Paano mo siya pigasingit? Okay, so kung titingnan nyo, sumulat na ako ng libro, pero mas marami pa yung poetry ko nasa telepono ko. Kasi in between ng aking surgeries, yun yung pang-relax ko. Nag-create ako ng poem. Kasi sabi nga nila, left brain is scientific, right brain is art. Pero yun ang nakita ko poetry heals me in a way. Yun. So, tsaka yung expression na yun, dati hindi ko siya sinishare kasi parang pang-akin lang. Pero sort of yung iba nagsabi lang, na-inspire kami, share mo naman. O sige, share ko. Ayan, gumawa na ako ng libro. Ang iba nabasa ko na po, so post po ni Dr. Lynn nasa sa Facebook. Ayun Meron po. din. Thank you very much, Doc Thank Lynn. you. Talaga, arami pong sobrang busy mong tao, pero pinagbigyan mo po kami. I'm happy to share. Ayan. Most influential woman ka talaga po. Maraming salamat sa lahat na nakisama sa amin. Oo, ngayong salamat araw. po sa mga nagdangog, Opo. naghiling, sa ganyan po, sa ganyan na Thank you very much Thank po, you. Doc. Thank you. Nakulaw na salamat po. At least naman ko na siya. Finally, dream come true po kay Ma'am Opo. Pita. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Yes, mabuhay ako po si Pita Kaibataman po sa Technical Department, si Sir Chief Ramir Sir Tanay, Nems Flora, Nems Flora. asin si Sir Jerome Nico Ayan, Martinez. oo. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Abangan ta po ang masunod na program, Pinky on My Baby with VP Henry Maceda. Salamat po. God bless Salamat everyone. po. Thank you. Mabuhay. Thank you. Mabuhay. Doc, thank you so much. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Piolo Pascual po. Sa Ubo at Hika, may